Kumusta na ho kayong lahat? Sa mga bagong nanonood nitong YouTube channel ko, ito ho ang Traces and Treasure, the channel on YouTube where you can treasure the traces. And this is my YouTube channel. So anyhow ho, very informative ang ating discussion for this episode because we will be talking about the legal rights of all workers here in Canada. Dito ho sa Canada, by law, pare-pareho ho ang mga karapatan ng mga workers. Kahit na ikaw ay Canadian citizen or permanent resident, hindi ho naiiba ang mga karapatan ng mga temporary foreign worker na nagtatrabaho dito sa Canada. That is according to the law. I was motivated to do this discussion kasi karamihan ho ng napapanood natin dito sa YouTube ay mga ways and hows lang kung paano makakarating sa Canada. Meron ho ding mga ibang channel na nag-feature ng mga placement or job placements which encourages a lot of people to come to Canada as a foreign worker. Maganda ho yun kasi nakakatulong sa mga tao na makahanap ng trabaho at para makarating din dito sa Canada to have a decent job. Pero parang wala ho akong napapanood na mga nagfi-feature kung ano ba talaga ang mga karapatan ng mga workers na nagtatrabaho dito sa Canada. As a worker, we have to know our rights para alam natin kung saan tayo lulugar. We must know our rights para alam natin kung tama ba ang mga ginagawa natin at alam natin kung kailan tayo magtatanong sa ating mga employer. By knowing the rights of workers here in Canada, we will be able to know how to protect ourselves when it comes to health and safety. Again, this episode is not just for Canadian citizens and permanent residents here in Canada, but also for temporary foreign workers. And as a temporary foreign worker, you are protected by Canada's labor law. And mostly ho dito sa Canada, ang mga occupations are covered by territorial and provincial laws. Ibig sabihin ho nito, iba-iba ang mga labor law when it comes to provinces. Iba ang employment standards sa Alberta, iba ang employment standards sa British Columbia, sa Ontario, at iba rin ho dito sa amin sa Northwest Territory. Dito sa amin, sa Northwest Territories, ang employment standards are or is accessible through the Department of Education, Culture and Employment, o ECE. So accessible ho yung website for free ng kahit na sino na gustong malaman kung ano ba ang kanilang karapatan habang sila ay nagtatrabaho dito sa Northwest Territories. Lagay ko ho sa link ko sa description kung ano yung website ng Department of Education, Culture and Employment dito sa Northwest Territories sa Yellowknife. Kung kayo ho ay temporary foreign worker dito sa Canada, meron hong 3 main things na dapat gawin at hindi dapat gawin ng employer ninyo para sa inyo. Dapat ho itong mga 3 main things na to ay nakapaloob sa employer at employee contract ninyo na pinirmahan ninyo bago kayo pumunta dito sa Canada. So ang number 1 ho doon sa 3 main things na dapat at hindi dapat gawin ng employer ninyo ay dapat your employer must pay you accordingly. So of course, pag kayo ay temporary foreign worker dito sa Canada, dapat ho meron kayong work permit. Mostly ho ang mga work permit ay employer specific. Kagaya ho ng pamangkin ko na caregiver dito. Nung na-renew ho ang kanyang work permit ay employer specific pa rin siya. So ibig sabihin, hindi ho kayo pwedeng magtrabaho sa ibang occupation other than what is stated on your work permit. So sa case ho ng aking niece, she's only allowed to work as a caregiver dito sa Canada. Yun hong contract ninyo between your employer and yourself na pinirmahan ninyo, dapat ho nakasaad doon kung
Magkano ang salary nyo or wage nyo per hour at kung gaano kayo kahaba na dapat magtrabaho per day, per week, o per month. Dito po sa amin, sa Northwest Territories, ang minimum wage per ora is $15.20. Ngayon, if you are required to work only 7.5 hours per day at nag-exceed doon ang pagtatrabaho ninyo, dapat to bayaran kayo ng times 1.5 based doon sa 15.20 na minimum wage. Ito ay importante. Dapat ang mga employee ho ay hindi nagwo-work ng more than 10 hours per day or 60 hours per week. Importante ho ang employer at employee contract ninyo dahil yun ho ay based kung ano yung nakasaad sa Canada's labor law. At dapat din ho, it's according to employment standards kung saan ho kayong probinsya nagtatrabaho. Nung inaproban ho yun ng immigration, dapat nandoon yung magkano ang sahod niyo per ora, ilang oras kayo magtatrabaho per day or per week or per month, at kung ano yung mga kakaltasin sa inyo every month para makita ninyo kung ano or kung saan napupunta yung mga kinukuha sa sahod ninyo. Dapat ho nakaspecify doon kung inaalisan kayo for taxes at saka sa employment insurance niyo kasi ho yung employment insurance niyo is your benefit. Importante din na dapat doon sa employer at employee contract ninyo ay nakasaad kung in case na ililet go kayo ng employer ninyo, dapat ho bibigyan kayo ng at least 1 month notice para bigyan kayo ng panahon na makahanap ng bagong trabaho. Number 2 ho sa 3 main things na dapat at hindi dapat gawin ng employer ninyo for you is, number 2 is your workplace should be safe. Karapatan ho ng lahat ng mga workers dito sa Canada ang magtrabaho ng safe. That includes the temporary foreign worker. Since a foreign worker ho kayo dito, dapat tinitrain ho kayo bago kayo pagtrabahuhin sa, for instance, nasa restaurant kayo, you have to be trained. Your employer must show you everything, how to operate equipment safely. Dapat ho, alam nyo kung nasaan yung mga stocks na nakalagay para alam nyo ho kung saan kukunin. So in case ho na meron kayong karamdaman, hindi ho kayo pwedeng i-force ng employer ninyo na mag-work. At hindi din ho kayo pwedeng i-pressure or i-threaten. So in times ho na kailangan nyo mag-work overtime, you have to go back to your employer-employee contract. Dapat ho nakasaad doon yun to make sure na, you and your employer are in agreement to do an overtime. Dapat ho while working, your employer must ensure na safe ang pakiramdam ninyo, na wala hong harassment, na wala hong abuse, at saka bullying na nangyayari within the organization. In case ho na hopefully hindi naman may mga ganong maltreatment, then your employer can stop you from reporting or from calling the necessary organization to seek assistance para doon sa maltreatment na ginagawa nila sa inyo. Sa trabaho nga ho namin, mag-photocopy ka lang at in case na meron kang paper cut, dapat ho naka-record na yon. Kasi ang paper cut ho kasi dito, they take it seriously because it could cause infection. They're thinking na once na infect ang kamay mo, may possibility na, it could get worse at pwede kang huminto sa pagtatrabaho to make sure na you are healed before you are gonna go back to work. Pag na-injured ho kayo sa work, nire-report ho yun sa Worker Safety and Compensation Commission. Required ho yun. Kasi depende ho sa way ng injury, pwede ho kayong huminto ng trabaho at pwede ho kayong bayaran ng WSSC. Dito ho sa Northwest Territories, ang tawag ho namin doon ay WSSC. Ang counterpart ho ng WSSC sa ibang provinces, ang tawag ho sa Alberta is Workers' Compensation Board or WCB.
Dapat ho, inform kayo ng employer ninyo sa mga number na pwede niyong tawagan in case na kailangan niyo ng assistance. Kasi ho, in case of emergency, while you are working and you got hurt or you'd get hurt, then alam ninyo kung sino ang tatawagan ninyo. Pag sinabi ho nating emergency, minsan hindi ho talaga naiiwasan yun. So, you have to have a number to call if you need assistance. Dito ho sa amin, sa Yellowknife Northwest Territories, meron ho kaming 911 na pwede naming tawagan. Ang number 3 ho, ito ho yung kaisa-isang hindi pwedeng gawin ng employer ninyo. Dapat ho nandoon din to sa employer and employee contract na pinirmahan ninyo. So, ang mga temporary foreign worker, dapat hawak nila ang passport at work permit nila. Your employer is not allowed to take those from you. Dapat ho, hindi kinukuha ng employer ninyo ang passport at work permit ninyo. Those are considered personal document. Hindi kayo pwedeng singilin sa mga recruitment-related fees na nagastos nila nung kayo ay hinar sa, lugar na pinanggalingan ninyo. And this relates as well na ang employer ninyo ay hindi kayo pwedeng i-deport or they don't have the authority to change your status while working here in Canada as a temporary foreign worker. Usually ho, ang temporary foreign worker ay binibigyan ng 2 years contract to work with a certain employer. May misconception ho kasi kagaya ng ibang mga overseas foreign workers, they expect na after 2 years, bibigyan sila ng libreng plane ticket ng mga employer nila. Dito ho sa Canada, hindi ho nakalagay sa contract yon. So, that's a misconception. Hindi ho nagbibigay ang mga employer ng free plane ticket sa mga employee pag natapos na nila ang 2 years contract nila. At after 2 years, temporary foreign workers can be eligible to apply for a permanent residency. Or, pwede din ho nilang i-extend ng another 2 years or, a year ang kanilang work permit para ho tuloy-tuloy ang kanilang trabaho while processing their permanent residency. So, as a temporary foreign worker, you have to ask yourself, in return, ano ba ang dapat kong gawin para magkaroon kayo ng magandang working relationship ng mga employer ninyo? So, of course, you have to go back to what is stated on your employer and employment contract. We have to consider na hinar kayo to work with your employer dahil kailangan kayo. Walang ibang makakagawa ng trabaho ninyo kundi kayo lamang. That's the reason why you are being hired. Dapat ho, you have to protect yourself then because you are a working adult na alam kung ano ang tama at mali. So hindi ho lahat dapat dinidepende natin sa employer natin. Number 2, dapat ho, hindi natin i-risk ang mga kasamahan natin sa trabaho while working. And then of course, hindi lang po dapat irespeto ang employer ninyo, kundi dapat nyo ring irespeto ang mga katrabaho ninyo at mga taong nakapaligid sa inyo. At dapat ho, kung sakaling meron kayong sakit or may mga importanteng nag-pop up sa schedule ninyo at hindi kayo pwedeng pumasok on time or dapat ho kayong lumiban sa trabaho ninyo, you have to call and inform your employer para po magawan din nila ng paraan kung sino ang dapat na gumawa dun sa trabaho na dapat na trabaho ninyo. At hindi ho kayo pwedeng basta-basta umalis for vacation leave. You have to ask your employer or your manager at least 2 weeks ahead of time dun sa plano ninyo na magbakasyon. And thank you for watching until the end. This is my Traces and Treasure, the channel on YouTube where you can treasure the traces. And this is my YouTube channel. Maraming salamat ho ulit. God bless. At kita-kita tayo sa susunod na episode. Ingat ho lahat. See you soon.